birthday po, na Mommy. ibinigay. Happy birthday, Mommy! Kalihan ha. Baka mali. Matamatol. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello guys! Good afternoon! So, muling nagbabalik ang Jfs Petals and Services. So, sa mga nakaraang araw at linggo, nakapadpad kami sa Lagunoy, Tinambak at napakarami pang lugar sa parte ng Camarines Sur. Ngayon, nandito naman kami sa Naga City to surprise our lucky mommy for today. So, tara guys, samahan nyo kami. Okay, so guys, nandito kami ngayon sa Villa Obiedo subdivision to surprise our lucky mommy for today. So, maya-maya, may konting interview at abangan nyo guys, aharanahin natin ang ating lucky mommy for today. Yan. So, maglalakad muna tayo. So, ayan po yung ating mga kasabwat sa surprise na ito. So, titingnan natin kung ano magiging reaction ni mommy later. Para tao sa loob. Malayo-layo pa pala ito. Akala ko dito lang. So, nandito na tayo. So, abangan nyo kung paano natin tatawagin. Pero parang mahihirapan ako 60 years. Good luck. Hello po, tao po. Good afternoon po. Ay, tao po, Noy. Noy po kayo. Hello po. Ay, dito po si si Mommy Jocelyn Villanueva. Ay, ikaw po yun, Mommy. Hello po. Hi. Mommy, may papaano lang po sana kami LBC po package po from Chally. Yung anak niya po. Yes. Alam niyo naman po sila yung package niya. Pwede po kayo may-invite po sa labas? Ay, wow! May surprise! Akala ko kung ano. Hindi man po. Hinahanap ko kayo. Baka po relief goods. Charot po. Okay po, Mommy. So, happy birthday po. So, your Ma'am Jocelyn Villanueva po. So, Mami, gusto ko lang po ipa-open yung ating car. Ay, wow! Ang daming balloons. Happy birthday, Mami! Kalihan ha. Baka mali. Matamatol. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi again, Mami. So, happy birthday po, Ma'am Jocelyn Villanueva, our surprise mommy from Villa Obiedo. So, hello, tapusin lang po natin ang ating beautiful kanta. Okay, Mommy. Good afternoon, Mommy. So, we are from the Jfs Petals and Services. We are having a surprise from your son, from the son, Mommy. Daughter. Daughter. Chally, yes. From Okay, Qatar. sorry. Okay, so this is a message from your lovely daughter. Dear Mama A, dear Mama, silver hairs give you a divine look. You're a deity to us. Enjoy your 60s, Mom. We love you. Happy birthday. You have spent many years working hard to make us who are we today. Just while it is impossible for us to pay you back in full, what we can give you is all our eternal love and respect. Best wishes for your 60th birthday from your loving children, Lowlyn, Junlis, Charlie, and Ashley. Mommy, happy birthday po. Again, our surprise, beautiful mommy. Ito po ang lovely money bouquet, 6,000 pesos cash. Wow! And also, wow,
A balloon! A happy It's a very nice 60th balloon. birthday, Mama Joy. Palapakan naman natin si Mama Joy. And we have also, Mommy, our Rafabels Cake, our big size of Pizza Hut. And syempre, meron pang pahabol na isang palabok. Ayan naman. Ang dami, di ba? So, again, Mommy, hindi pa tapos ang surprise namin. Hindi pa tapos. Meron po kami handog na harana po para sa inyo. Pero po, gusto po namin sa loob na lang po tayo kumain. Okay. So, Mami, haranahin po kayo ng isa sa aming singer. Also from Jfs Petals. Kuya, go! Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, baby. You and I will fall in love. People say that love's a game, a game you can't just win. If there's a way I'll find somebody, then this forever share. Put your head on my shoulder, whisper in my ear, baby, words I want to hear, baby. You and I will fall in love. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapapahal na buo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay hanap, ialay mo. Walang inang matiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hilig at titik ng pag-ibig sa puso mo. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong bukas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito
Siya po ang nag-ano sa amin to surprise you for this very special day of yours. So again, ma'am, this is from the Jfs Petals and Services, and we are from San Fernando, Camarines Sur, and yan po ang aming masayang handog para po sa inyo. Again, Mommy, happy 60th birthday po. Palakpakan naman natin. Thank you. Okay, Mommy, bigyan po sana namin kayo ng message kung ano pong gusto niyong sabihin para po sa inyong kaarawan ngayon and your wish for today. Una po sa lahat, ako yung nagpapasalamat sa ating Panginoon, sa aking pamilya, na hindi ko alam talaga itong surprise na ito kay Chally, kay Arky, kay Helen, kay Noel, kay Hailey, sa anak nila. Saka, nais ko na rin hong iparating dun sa anak ko din sila kasi nasa Qatar, tapos yung nasa US ko, sila June at Lisel. Siyempre, San Fernando National High School, yung school ko. Nandoon, yung kay mga teacher, yung principal nila ngayon, lahat-lahat sila, mga kumari ko, ako'y kumusta sila, at salamat sa kanilang mga pagbati. Hindi nila ako nakalimutan. Yun lang. Maraming salamat. Again, Mommy, happy 60th birthday po. We are again from the Jfs Petals, and our package is good to serve you. The Jfs Petals and Services is just not to create, but to captivate. Again, our Mommy lucky girl surprise for today is Mommy Jocelyn from Obiedo, Naga City. Again, this is DJ Angel from Love Ambassadors. Thank you so much. God bless.